19 anyos pa lang noon ang lalaking ito na kinilalang si Cabalier noong nahikayat na sumama sa mga grupo ng mga komunista. Ngunit taong 2019, nakita nitong hindi na tama ang mga bagay na nagaganap sa grupong kanyang sinalihan at napagdesisyonang isuko ang sarili sa ating gobyerno. Isa si Cabalier sa mga dating miyembro ng CTG o mga communist terrorist groups na kinabibilangan ng mga grupong tulad ng CPP, NPA, NDF. Sa ngayon ay namumuhay na ng tahimik at tumutulong na rin sa kanyang pamilya si Cabalier sa tulong na rin ng mga suportang natatanggap nito mula sa pamahalaan. At nausap ko dali dito tuma, iba nagkakaroon dyan, tapos dali dito tuma katinkan ko dali dito kakapsat ko. Kanda mother ko, kalau mother ko sa dombing ko, pinagpuunan na. Tapos dali dito kakapsat ko ng estudyante. At alak iti cellphone, tapos pati pasabunan na yun ang cellphone tata. Ay iti last, ay iti high school ko. Isa sa mga layunin ng binuong Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict ay hikayatin ang mga tulad ni Cabalier noon na magbalik loob sa gobyerno. Gayon din ang mahigpit na pagbabantay sa mga tinatawag nilang most vulnerable sectors sa ating lipunan, ang mga kabataan. Kaya't hiling ng Department of Interior and Local Government na sana'y makipagtulungan ang Department of Education, Commission on Higher Education, ang mga paaralan at LGU sa pagsasagawa ng orientation sa mga kabataan patungkol sa mga CTG. Almost 80% of what because they believe yung estudyante most vulnerable sector. So we are conducting orientation to students. At hanggang elementary na grade 12 pa rin yan, high school. And we were able to conduct, sinabi mo kaya sa school, yung BSU, we were able to conduct several orientation there. And I think it is quite effective naman because walang search na namomonitor na talagang malaki yung recruitment. Sa datos ng DILG-CAR, halos 350 surrenderies na ang nasa pangangalaga ng ahensya. 29 naman ang bilang ng mga nahuling miyembro ng CTG mula 2022 hanggang 2024 ayon sa Police Regional Office Cordillera. Ngunit bantay sarado pa rin ang mga otoridad sa mga kaliwang patuloy pa ring nagre-recruit ng mga kabataan. At sa mga armadong rebeldeng kasapi sa Ilocos Cordillera Regional Committee na ngayon ay concentrated sa mga probinsya ng Abra at Ilocos. Ng antas, sa tingin ko, hindi tatagal or hindi magiging malakas ang puwersa ng ating communist terrorist groups kasi magkakaroon ng tiwala ang ating mga kababayan, no? At sila mismo ang magpapaalis. Pag nakita nila na malakas ang ating mga barangay. Sa huli, good governance pa rin ang nakikitang ultimong solusyon sa tuluyang pagbuwag ng mga grupo ng komunista, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong Pilipinas. Ang pagsasakatuparan ng kapayapaan ay hindi responsibilidad ng iisang tao, iisang grupo o ng pamahalaan lang. Laging tatandaan, ang tunguhing ito ay nangangailangan ng whole-of-government approach at whole-of-society support. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.